Welcome back to my channel. This is Edmond Reno, ang inyong tropang nakwatchero. For this vlog guys, nandito tayo sa Resort IBAIA located at Sabangan, Lingayen, Pangasinan. So, actually night swimming po ito. So, ang entrance fee dito pag night swimming is 80 pesos. And sa cottage po, pag minimum of 10 persons, 250 pesos. Then may 8 persons then, which is 200 pesos. So tara, pasyalan natin dito sa Resort IBAIA. Then, pag morning swimming is 70 pesos. Same din rate no mga cottage, which is 250 or 200 pesos. So, let's go! So ayun tropa, yung capacity ng pool is hindi siya gaanong malaki. So mas maganda po siya is pang night swimming. Kasi syempre parang kayo na lang ang nasa pool. Lalo na ngayon na timing na tag-ulan. So sa morning naman marami kaninang nagsiswimming dito. So pangmasa rin siya, although hindi siya totally resort na malaki. Sakto lang. So sa gilid niya, ayan, sabi ng ilog. Ayan, so kakatapos lang ng ulan. So meron din siyang pang kiddie pool. Medyo malit lang yung pang kiddie pool nila. Mas maganda dito is pagkukunti lang kayong nag-swimming.